Hi guys! Welcome back to my channel. This is me, Iris. So for today's video, nakita nyo ang ganda-ganda ng aking backdrop. So nandito kasi ako sa Yolax venue. Then meron kasi kaming setup for tomorrow's event. For those of you na bago sa channel ko, please consider subscribing to my channel and follow me on my social media accounts for Facebook and Instagram that I am Iris Love. Since ang setup na to is for a debut, we will be talking about 12 suppliers na dapat i-book kapag magde-debut ka. Sino-sino ba yung mga suppliers na dapat nating i-book on your debut party? First on the list is the venue or the event space. So, saan mo ba gustong mag-debut? Ano ba yung theme mo? So, yung venue ba na nakikita mo is perfect para dun sa venue. So, yun yung unang nasa list is yung venue. Kasi paano ka nga naman mag-debut if wala kang venue pa? Pwedeng sa hotel or sa function hall like this, unique backdrop. And pwede rin naman sa pag medyo on a budget, pwede rin naman sa isang court or sa bahay as pagagandahin mo lang. Second on my list is the decorator or the event stylist. So, minsan, maganda kasi yung place pero wala siyang kasama pang decor. So, like this one, ang decor na ito is rustic na theme, so more on kahoy-kahoy. So, you should hire someone na bibigay niya yung gusto mong theme for your debut. Yung iba, kasama na siya sa venue or sa catering package. Mas maganda yun, parang mas makalis. Pero, usually, hindi pa siya kasama. So, dapat isa sa list na i-hire mo is your event stylist or the decorator. Third on the list is the sound system, yung mga technical areas like the sound system, the DJ, and or operator, and LED wall. So, gusto yun yung LED wall. Yun naman, for the LED wall, medyo pricey siya. Pero, it will cut your expenses pagdating sa decor kasi minsan yung buong LED wall, yun na mismo yung decoration for your background. Fourth on the list is yung caterer. Syempre, kailangan mo silang i-book. So, ano yung kakainin ng iyong guest if hindi ka nag-book ng caterer? So, pagdating sa caterer, you should consider kung ano yung food na mga sineserve nila, ano yung packages. Gusto mo ba something na Asian or European cuisine or gusto mo something Filipino cuisine? You should also ask kung ano yung mga packages nila, kung included na ba yung mga 18 roses, 18 shots, ganyan, or yung mga bouquet or mobile bar. Kasi if hindi pa package yung or walang package yung book mo na caterer, bibilin mo pa individually yung mga roses, yung mga wine. So, yun yung mga dapat mo din i-consider pag mag-book pa ng caterer mo. Fifth on the list is the hotel preparation. So, pagka magde-debut ka at sa syempre gusto mo may mga pa-EBT, may mga preparation, and may mga makeup, ganyan. So, mas maganda na meron kang i-book na hotel room or something na, yung iba kasi merong mga in na budget in, pero maganda naman yung room. So, okay na rin yun, basta meron siyang maganda for your picture. Sixth on the list is the cake supplier. So, for the cake, how many layers ba yung gusto mo? Gusto mo ba something simple lang? Kung ano type budget ka? Is it 2 layers lang ba? Or gusto mo 3 layers or 5 layers para mas bomba? So, isa yun sa mga dapat mo i-do. Yung ibang caterer, yun nga sabi ko, pag mga packages, sinasama na nila yun. Like, kasama na yun, freebie na yun. Pero if not, if you want something personalized na gusto mo according to your theme, mas maganda na you have a separate supplier for your cake. Next on my list is your gown. So, ito, isa to sa mga pinaka-importante
supplier na dapat mong i-book if you're having a debut. Kasi, syempre, ito yung part ng look mo. Kumbaga, you will be the princess of the night. So, pag mag-book ka ng gown, you want something ba na customize or bibilin mo lang ba siya sa Divisoria, yung ready-made na ng mga ball gowns and all, or gusto mo yung meron talagang theme na iyan. So, it depends on you and your budget. So, tsaka ilan din ba yung gowns na gusto mo. Normally kasi dalawa. Kasi pag entrance tapos magpapalit sila sa something yung parang hindi naman ball gown, yung mga dress lang or something. Or medyo long gown, ganyan. So, isa to sa importanteng supplier. Then, alamin mo kung ilan yung gowns na kailangan mo. Next on the list is the hair and makeup artist. So, ito, importante din to kasi baka nga naman maganda lahat. Maganda yung gowns mo and all. Pero yung itsura mo naman is hindi masyadong okay, hindi masyadong maganda yung makeup mo. So, importante din yung makeup artist na i-book during your debut kasi once in a lifetime event lang to. So, dapat you will look beautiful and stunning. So, pagdating sa hair and makeup artist, ilang looks ba yung gusto mo or anong klaseng makeup ba yung gusto mo. Kung may theme ka like mga retro style na debut, so dapat yung look mo medyo retro din. Or gusto mo yung parang rock star, so dapat yung look mo medyo rock star. So, kung mag-hire ka ng professional hair and makeup artist, mas madali sa kanila na i-create yung look na gusto mo. Number 9 is the invitation. So, yung invitation, nowadays, hindi naman na siya masyadong importante. Pero, yung iba kasi gusto nila something na meron pa rin silang parang naka-print na invitation. Lalo yung mga medyo oldies. So, gusto nila meron talaga silang something na nare-receive na parang katunayan na in-invite mo sila. So, pagdating naman sa invitations, pwede mo kasi yung invitation na merong mga 1818 lahat. Or pwede din naman yung parang save the date lang na nakasulat mo kung kailan, kung saan, at saka kung ano yung mga motive and all, ganyan. Or pwede din naman mga digital invites na lang kasi gusto naman yung ngayon, yung layout na lang ng naka-layout na invitation, then sasend mo na lang sa friends mo and relatives through Facebook, lalo pag wala kang time mag-distribute. And number 10 is the souvenirs. So, pagdating naman sa souvenirs, iba-iba kasi, depende nga din sa theme. So, if medyo budget ka, pwede na yung small lang. Or, may option ka din naman na like photo booth. Souvenirs din naman siya. Yun kasi pwede na yung photo booth as souvenir. Number 11 is the photo and video suppliers. So, ito, for me, isa din sa mga pinaka-importanting suppliers kasi they will cover your special event. So, yung iba kasi, yung ibang suppliers is like yung venue, yung pwede mo siyang matugin. Pero yung photo and video kasi, yun yung something na after ilang years, yun yung i-look back. Titingnan mo kung ano talaga nangyari ko. Yun yung pwede mo i-brag na edition ng debut. Kasi meron kang mga photo. So, pagdating sa photo and video suppliers, ano ba yung gusto mo? Yung meron bang same day edit, or meron ba siyang photo album, and meron ba siyang pre-debut photo shoot. Ayan, so, para din, yung kumbaga, dito sa wedding, may mga pre-props. So, sa debut is may pre-debut photo shoot. Yun yung parang pictorial mo before your event. So, meron kasing mga all-in packages na ngayon pagdating sa photo and video na mura naman na halos nandun na lahat. Yun, mas makakamura ka kasi pag ganun. Pero if may budget ka naman, tapos gusto mo separate si photo, separate si video, separate si it's still up to you. And last but not the least is the MC, so yung master of the ceremony. So, pagdating naman sa MC, syempre siya yung parang life of the party. If you prepared everything na maganda, yung itsura ng bibo mo, yung gown mo, ikaw mismo ang ganda. Pero yung MC mo is someone na hindi niya naiengganyo yung mga people na to participate or hindi ganun ka-lively yung program. So, sayang lang dahil lahat ng pinaghirapan. So,
ako naniniwala ako na yung MC talaga yung nagdadala ng buong party. So, dapat i-hire mo is someone na mas maganda kung professional. Pero if you're on a tight budget, tapos meron ka namang friend na tingin mo makakapag-pull off ng magandang party. So, why not? Diba? Tapos, yun, maganda yung MC na medyo nakaka-relate din kasi syempre pag debut yung mga guest is someone who is younger. So, dapat medyo relatable din siya kasi mahirap naman kung yung MC for a debut party is super tanda na tapos hindi niya gets yung mga millennials or yung mga young ones, diba? So, parang wala rin isipin ng mga guest na boring naman ang party. So, mas maganda na meron tayong ma-invite or ma-book na MC which is very lively kasi since it's a debut party. So, yun yung 12 na list ko pagdating sa suppliers na dapat mong i-book on your debut party. So, if meron pa kayong gusto i-suggest or meron pa akong nakalimutan, please comment down below. If you like this video, please give this video a thumbs up and please consider subscribing to my channel. Pa-share na rin sa mga friends nyo para malaman nila itong information na share ko rin sa inyo. Yun. Thank you so much for watching, guys. Bye!